Magandang hapon po mga kababayan. Ito na naman po si Kuya Ding, inyong lingkod. Ang gagawin po natin ngayon ay magluluto ako ng dinakdakan. Nakapagbabad na ako kanina. Ito na ang ating binabad. Naka-ready na po yan. Ito na po. Kaya nandito tayo ngayon sa likod ng bahay para mag-ihaw. Kasi mas masarap yung inihaw. Ayan po. Ito na yung binabad ko ng 4 hours. Medyo malamig pa kaya naka-jacket pa ako. Ayan mga kabayan, naka-jacket ako kasi malamig pa. Ayan na po, hinihahon na natin. Hintayin natin maluto. Then hiwa-hiwayan natin ng katamtaman hiwa lang. At gagawin natin dinakdakan. Ayan po ang hapunan natin. Kaya takpan muna natin at saka natin check ulit mamaya. Check po na natin kung ready na mga kababayan. Wow, ito na. Pula-pula na. Okay. Malapit na. Yung malamig-lamig pa.
Takpan natin muna. Tingnan natin mga kababayan kung okay na. Ayan. Okay na ito. Parang baliktad na lang. Ayan, kababayan. Okay na yan. Tapos patayin natin. Tara na sa loob at hiwain na po natin ito ng tamang hiwa lang, may maliliit. Yan. Ganyan lang mga kababayan ang hiwa nito. Yan.
kailangan yung line nito, huwag natin susundan sa paghihiwa. Kailangan across para hindi makunat. Kasi kapag inano mo, sinabay mo doon sa line ng karne, nakakatinga. Yan lang mga kabayan. Malambot ang karne niya. Malambot ito kasi binabad ko sa Sprite at saka bawang. Dinagyan ko ng durog na paminta at saka kunting toyo mga kaibigan. Binabad ko po ng 6 na oras kaya malambot. Narinig ko sa suka, kunting suka, toyo, nagyan ng Sprite. Yung Sprite na nagpapalambot. Saka mga paminta.
Kung napapansin nyo, naka-jacket pa ako nag-ihaw sa labas kasi malamig pa. Saka lagyan natin ng sibuyas at saka luya. Huwag masyado ng sibuyas kasi mag-ano yung sibuyas ka na pag ano, marami. Pansin nyo, kalahati lang po ito. Tapos, i-slice ko ng cube-cube ito. Ayan, ang kababayan. Saka kunting luya din. Babalatan natin ng konti. Ganyan.
Ito na po yung luya. Pero ito, hiwa-hiwain natin ng manipis. Tapos ka natin din. Ayan. Kunti lang din ang luya. Ayan. Tapos hiwain ko ng ganito. Yung iba hindi na naglalagay ng luya, pero ako naglalagay ako. Pasarap yan. Saka natin iwain ng pino. Ganito. Maaari lang pinong-pino. Yan po, pwede na yan. Saka pipigaan natin ito ng lemon para masarap pa. Luto ko yan para makuha lahat ng katas niya. Yan. Ngayon, saka natin ibubuhos. Kunting paminta. At saka asin. Saka tinalagyan ko rin ng sili. Pero ang sili ko, ano na, nababad na. Kababayan. Iwain ko na lang ng pino. 3, magkapisin nyo, isang maliit at saka 2 malaki. Saka hindi naman maanghang ito. Hindi masyadong maanghang. Ayan, saka natin ihalo-halo.
Tikman natin. Okay. Dagdagan natin ng konting suka dito sa nakababad na. Yan. Mm. Mga kababayan, magandang tanghali sa inyong lahat. Nandito naman po si Kuya Ding. Ayan, ang inyong lingkod. Ang gagawin natin ngayon ay magluluto tayo ng barbecue at saka talong at saka okra. Yan. Ang kasama ko ngayon nagwa-barbecue, itong pinakamagandang pamangkin ko. Ayan. Hello po. Ayan. Nandito kami sa backyard ngayon. Sinasamantala po namin na magandang panahon. Actually sa April pa medyo maganda-ganda na ng spring. Ayan. Ang gulo ang likod namin. Ay nako Diyos ko kasi galing lang sa pagka-winter. Ayan. Ito na po. Ito na yan. Naloto na po. Ito na isa. Patitikim natin kay isa. Tikman mo ito. Kung may lasa. Oo, naloto na yan. Wow, sarap. Ayan. Hindi ba masarap? Masarap. Sa nga. Thank you. Tapos na tayo sa barbecue sa labas. Ito, gumawa rin ako ng pork chop. Ibang style ng pork chop. Instead na breadcrumbs, ilagay ko yung fresh na bread. Yung itlog, lalagyan ko na siya ng harina. Ito ko itong fresh bread. Nihiwa ko lang ng maliliit. Ito, yung bread na nihiwain ko. Ito ngayon ang outcome yung pork chop. Ilagay natin ulit yung iba. Ibalik rin natin ito kung okay na. Yun, okay na. Ito, mga kababayan. Ito na siya. Balikan natin ulit mamaya kung okay na ito. Ito na po ang aking pork chop. Yung ginamitan po siya ng hilaw na bread. Sinagtad ko ng maliliit. Ito na. Sana ay yung magugustuhan ng aking pork chop. And please subscribe my YouTube channel, share, like, and please press the button. Maraming salamat sa inyo at magandang hapon po lahat sa. Okay, bye. Okay na. Yan na yung talong. Saka yung okra. Ayan yung barbecue po. Sarap.
para kung masarap. Oh. Tikman natin. Ayos. Raksa.